الحمد لله الذي أكرمنا بمبعث محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم معلما ومربيا وموجها ومرشدا. فقال عز من قائل: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأزكاهم نبينا محمد قدوة العاملين وإمام المتقين وخاتم الأنبياء والمرسلين ورحمة الله للعالمين. اختاره الله عز وجل واصطفاه، وربك يخلق ما يشاء ويختار. الله يستفي من الملائكة رسلا ومن الناس، فأرسله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وكتب العزة والسعادة والفخار لمن سلك سبيله والذلة والشقاء والصغار على من خالف أمره. وصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Perintah muslim Allah subhanahu wa ta'ala amang bagian tanwa yang kutua ma'alam salama kalininta dan nakabarakat dominta sumanga ginawa tanu sumanga pamilya tanu ayamalanang yang kaya darpatan yang kaiman tua oras anta akagowi naging sugawi yalitanu ni seminar. Penalamatan tanus Allah subhanahu wa ta'ala kapresun yang tanus sumagina wa tanus sa oras agyang kutua oras na pusar tanus agyang kutua lintanu di kapaganada sa iku agamatan wa Islam. Ayang mamudanoy amaw du tanus agyang kaya oras yang kaya wegli seminar tanu nagiya sutibu mga ulama anabiyur rahmah. Sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam namya balis kanaya na nabi anta aka miya balis kanaya na rasul suku Allah subhanahu wa ta'ala rahmah kalimu si ulang ulakwan qadim Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kaya kapag saya tanong nasumpat na yung mga usayan tanong si iku muna. Pagpanutulang tanong yung kutuwa mga tutulan si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay hanap tanong na ang matanto si iku mga ginawa tanong. Agyaw kutuwa lubaya si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang tanong kato kawi agyaw kutuwa ya pagintaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kutua kiyas sa inian na kaya pakasabar yan sa iku kinipantag niyan sa iku pagtaw niyan. So karban Abu Karasaya ya kutua kaya awil nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iyang kaya agamatan wa Islam. So mga rarata akaturo galabag anta akaringasa amyang gilbu kunagyang kuntu mga tao ay ibentang nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayam ala nagyang kuntu akabasahu apaman na anumatan tu sa ginawatan wa gyang kuntu akubaya. Si nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi ayah hadap tanu udina arab tanu sa gyang kuntu abalas sa alumana mauri. Katawan tanwa sumanga anbiya abu sumanga rasul sumanga suku Allah subhanahu wa ta'ala abu sumanga anbiya nama kaumatan sa alwana mauri
nami siba yang kutu adalah pairan seribu surga. Ayat kepuluh sagiang kutu adalah pairan nagiang kutu mga rasul lagu mga anbiya. Ugaid na Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si kumasa adna sa kataw kung mga sahabat ni natigyan ya Rasulullah anta adni miplugo padami sa anungan na mori na ini sumtong Nabi tanwa Muhammad natigyan na ini ayam miplugo padama ay ketimukan sadar pa sa anungan na mori yang kutuwa tawa kebubay anak yang bubay anak asa dunia. Masya Allah. Lagi ka ini tanurun di apa mamu saya Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka antanus kanya na kabubaya isang tao to kalu-kalu ari mga pagariya na makumatanus anungan na mori na may pagpadatanus Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na apiar yang kutu mga tao rini dumiran sunabitan wa Muhammad na ini kalimu yang siramkan. Naman nagyang kutu kababaliw niya na nabiyur rahmah limus igulang ulang wa nuqadin wallahu subhanahu wa ta'ala. Minsan pa na rini du upagtaw niyan. Miunad nagyang kutu adiyon di kapanutulaw mga ulama tanu rahimahumullah. Na umialo itano pansi kumiyangay po sa mga seminar tanwa sunabitan wa Muhammad na pinabenaran upang taon niya nagyang kutwa kita palakan sa niyang kutwa da'wat sunabitan wa Muhammad kapkabarega si agama Islam anta akapin bubasaniran sa marata sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anta pamanna menira utapan sakiap pelanwaniran akan bunwairan si Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uwi na matatabuan si iku ginawa at akapuso Nabi tanwa Muhammad nagyang kutwa limuyan sa giyang kutwa mga tao. So Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyabalis kaniya na rahmatan lil bashariyati kulliha. Usay ng mga ulama sunabi na miyabalis kaniya na limus ikulang ulangwan umanusya. Saya kinirupaan mo Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran natigyan na wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ay Muhammad na ayamana kiya subwa miraka na limus ikulang ulangwan umanusya. Ramu magyong kutuwa paman na kababalu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi da pili-pili mga pagariya la unawal uqadin nasiukiran wallahu subhanahu wa ta'ala sunabi tanwa Muhammad kalimukiran utu nagu sunabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yakat turwiyan innama bu'ithtu rahmah mata ana sakanat tigian nasibuak Allah subhanahu wa ta'ala rahmatan dalimu si gulang wan mga kadin Allah subhanahu wa ta'ala. Natanto umalamig penalamatan si Allah kabiyalu iniyan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Balutan na pamimikiran na upama ko sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nadaskan yan adna wa Allah subhanahu wa ta'ala wan tunay kiswatan antunay kiswatan upama ko sunabitan wa Muhammad nadaskan yan ma'anun sa kiyang kaya dunia nalitan umagpaganan suga matan ng Islam litan umagpaganan na kiyang kutwa agama untun. So Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pedamiang gelabagian nagyang kutu miyak pakaliun yan sumanga tao sa giyang kutu kalibutan na miyak pakatugalin yan silang sa giyang kutu kaliwala. Diya manari mga pagariya
Akama balui utawa dinian kenalan su agama Islam, dinian kenalan su Allah, dinian kenalan su agama Islam na kalibutan manarianan mga pagariya. Kalibutan na kau yang besar kaya ni amay kasutaw na mapapaso na giyang kutu akanan si agama Islam. Amay kagiyang kutu ataw na dinian nagpugadan na giyang kutu katukawin niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi ng sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam suhuskan yan at pagkaliunian sa mga tao sa giyang kutu kalibutan na sinyan siran tengwa sa giyang kutu kaliwanan lagi ng suwagabatan wa Islam binan suwagam Allah subhanahu wa ta'ala. So mga ulama na tingiran na giyang kutu alimu ama papadala si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na limu tu arangkum am yarangkum yan agiyang kutu mga mu'min na bugiyang kutu mga kafir. Naman ito mga pagarian. Sunabitan wa Muhammad na kanabas kaniyang mulimu si iku mga tawa miyamaratiyaya mga mu'min. Ini praksiyang penagiyang kutu mga kafir. Limu pensunabitan wa Muhammad. Saya karina nagyang kutua tutulan sa iku Tufail bin Amri ad-Dawsi. Aso Tufail ibn Amr na sahaba na nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Askaniya na sahabi na kiyada askaniyan din sa Panginam sa giyang kutua katuruha sa giyang kutua pagtaw niyan. At kagiyang kutua pamilya niyan. So Tufail nagyang kutua pamilya niyan, uni nagyang kutua kabila niyan, tribu niyan na penduduk niyan si iku agama Islam. Ugay nagyang kutua mga tao na dinanapuratian sa agama Nabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu ikiya dairun sa Panginam. Nasu Tufail na sumiyo sa kanya si iku Nabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madinah. Nasukiya pa kauman yan sa Madinah na pintro yan si kunabitan wa Muhammad inna dawsan kada asat wa abad. Hay Muhammad at tigiyan na mataan na su pamilya kuli na su tribu wa na su daws. Nasabal sa benara miyungkir sila na gusumiyang kasiran. Inungkiriran su agama Islam na gusiyang kairan su agama Islam. Dinan terima ano kung mga ginawa na nagyang kutwa kapyaw agama Islam minsan sa Islam na miya kapyaw kay agama agu paman na mauntul agama agu maliwan agama fadukullah alaiha na piyamangan yung Tufail si iku nabitan wa Muhammad at tingin na pamangan ni nakasiran ko Allah subhanahu wa ta'ala sa mabinasasiran naman ito. Yuti pangan ni Tufail sa giyang kutwa paman na tribu niyan. At tina ya Rasulullah sabab sa giyang kutwa di kapulat yung tribu akan pamilya ko. Sudaus. Nabang kasiran din ng pamangan si Allah subhanahu wa ta'ala mabinasasiran. Nasunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayaw na siwayan na sumiyang uruskan yan sa kibla na ini puro yan ang balaliman yan nagyang kutua paman na kinipuro niyan si kumbal aliman yan ng mga pagariakan ng mga bubayakan si agama Islam namiyatan to si mga tao yang kutua melilibetaan taakag yang kutua pakainin si kunabitan wa Muhammad at tiga nabi halaki daws idada alaihim mataan na sunabitan wa Muhammad na amay kaipamangan niyan sa kabinasaso tribu daws na mabinabinasasiran. Wida tunay miyawlaw lang mga pagariyak. Walakin na nabiyar rahma sunabitan wa Muhammad alimus ikulang-ulang wanukadan na ayap-ayap yang niyan si iku Allah. Natiga na Allahumma hdi dawsan wa'ti bihim. Ya Allah, turukang kaagyang kutu at tribu daws napakasumang kasirarakan sa Madinah. Masya Allah. Nama kabinasaan na paman na ini pamangan ikiran nabitan wa Muhammad.
Ayat na panganikiran Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang kutwa turuan. Ginani kabaya Nabi tanwa Muhammad sumanga taon na pagturo si agama Islam. Aya kabaya Nabi tanwa Muhammad na sumanga taon na pagkasulod silan si agama tanwa Islam. Di kabaya Nabi tanwa Muhammad umanya paggalang sumanga taon. Sagyang kutuwa paman agama tanwa Islam di ayat na kabaya Nabi tanwa Muhammad upang kumiyaguranian na sumanga taon na kalang ulang waniran na mga sunsinan sa agama tanwa Islam. Yang kutuwa paman yung Nabi tanwa Muhammad at yan Allahumma hdi bihim wa Allahumma hdi dawsan wa'ti bihim ya Allah. Turuang kaso tribu daws napimaanan ng mga ulama natira na ay ilan madinati muhajirin aw qurbihim ila tariqil muslimin. Yakut wa pangani Nabi tanwa Muhammad at turuan ang wa'ti bihim natiru mga ulama agyang kutwa daws na makatubalin siran sa Madinah muhajirin anta aka makkadugiran agyang kutwa paman na lalan mga muslim ang matarima o mga puso iran nagyang kutu agama Islam. Naman sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magpapadal mo nararangit. Upama ko sa iyang kaya masa tanwad na pagaudi ko na katanong at tingnan na simpulan na mislailalan simpulan na liganian ng puratian yi paman na sabuan ko mga uluan at ang sumanga datutan wa ida paman na annam yakaw mo natutulan na sumpang taon niyan. Nafsun kaanina nagyang kutwa kabaya mga dato na mata na riyan rarang nagyang kutwa paman na kepada mesin mga dato taluwi na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanabas kanyan uli na kanabal ito isimakyan may panutul mga ulama yang kaya panutul ng tanong na pianutul mga ulama tanong ay lagi diyan na as-Suyuti fi al-Khasa'is al-Kubra. Lagi dia naman po na Subayhaqi fi dalail an-nubuwah, Abu Su'ib ibn Kathir fi bidayati wan nihaya, Abu Su'ib ibn Hisham fi sirat an-nabawiyyah, Abu Susala kaubira ng mga ulama. Apian utuliran na matang na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uryan ang iyang kutwa kini pamangan iniyan si Kudamus at turun siran wallahu subhanahu wa ta'ala. Nasibuya paman Tufail radhiyallahu anhu amakam-belingan sekalian sa iyang kutwa darpayan anta aka makam-belingan sekalian sa iyang kutwa pagtaunian nagu idulun yang kira na perumahan ng iyang kutwa agama tanwa Islam. Saya kita tim mga ulama warifqi bihim ng iyang kutwa limu kalimu abu iyang kutwa kasabar agi kailangan na paman na katindagan tanwa mga muslim. Ako pama ko ipunununtan uswagama tanwa Islam na ayaki panununtan ron na maynay. Ayaki panununtan ron na giyang kutwa kabusaran tanu sa mala akas subar. Ayaki panununtan si kuwagama tanwa Islam na ikalimutan wag yang kutwa mga tao. Sunabitan wa Muhammad na pitro yan si Tufail at tiganahay Tufail ng belingang kasi upang ka na dulo nakakiran sa Allah subhanahu wa ta'ala na usari kasiran salimu na si Tufail na mimbelingan sa kaniyan si upang niyan nakagi kumakauma sa giyang kutwa darpairan na ini dulo niyang kira na giyang kutwa agama Islam. Nagyang kutwa kini dulun yang kiran suki agama Islam. Natiyari magyang kutwa pagtaw niya nagyang kutwa Islam. Sabab sa nagyang kutwa yang banan niya na pangnikiran ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab sa nagyang kutwa pangnikiran ng Nabi Muhammad ya Allah turuan ka sudaus. Minsan panapaman na inong kiniran sa Nabi Muhammad si kumuna. Minsan panapaman na siyang kailan sa kabaya, uli na agama na bitan wa Muhammad aginan sa Islam. Na ini pamangan niya siran sa turuan,
lagi itu memberi paman na sutaribu daus na sunyulot sinang ko Islam. Penutun no to kay latin na Orian yan. Nagyang ko tuwa paman na kini dulun na ka na sa iyo pagtawa ka na kung Islam na miyarat iya kisiran. Nagyang ko tuwa ikadua pang ni nabitan wa Muhammad sa pamilya daus na paman na makasumusiran sa Madinah na tiyari mapunutu Allah subhanahu wa ta'ala na punutun no tufay na tikiyan na Orian yan na suryong kami sa Madinah, mimbeningan kami sa Madinah na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakapapantaga na sa kaniyan na si matatago sa Khaybar. Dia supaman na sunabitan wa Muhammad nakapaman na sumiyong sa kaniyan sa Khaybar nagyang kutuwa kaya pa kaum mo tufay na pedi nagyang kutuwa paman na miya mag-Islam sa ikong pagkataon niyan miya kaum masinan sa Madinah na sunabitan wa Muhammad na sisis kaniyan sa Khaybar. Nayat tiriyan amin itali umakan sa Madinah pada sagyang putua pagtawakan na yak kadakaliran na 70 taaka 80 pamilya apa din siku mga daus. Orian yan at tiriyan na sumiyong kami pamansa kay Khaybar. Sagyang putua kaya pangumami sa Madinah daus sunabitan wa Muhammad na sumiyong sinan sa Khaybar. Narwami at tiriyan amin ito na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam فأسهم لنا مع المسلمين نسنبتن ومحمد يقوتوا مئات تبنيا أقمنا يقوتوا غزوة خيبر أقمنا يقوتوا أقمنا yapingin jihadiran sa Khaybar nagyang kutua miyat tabaniran na piyakam bagian yan ng panagyang kutua pamilya Daus naman nagyang kutua kapiyong nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So mga ulama na penutul niran agyang kana natigiyan am yaulaula si kunabitan wa Muhammad musuh tufail natantukum mala'a qiqwaw na mga mala'a guna abu paman na mala'a sabut padaluwat yung mga ulama nagyang kutwa rahmatan lil mad'u was safaqatu alayhi wa in kana kafiran aw asiyan yang kutwa kipangalimun sa yang kutwa mga tao paman na indulun ng iral suwaga ma Islam agyang kutwa paman na kipangalimun si ikong mga tao apaman na kabay aka asulud sira ng agama Islam nagugyang kutwa paman na kapangawin sa maynay apya panagyang kutwa mga tao na mga kafir anta aka mga tao mga baradusa paman nagyang kutwa dulu na kasi agama Islam na baradusa na kailangan panapusara na kasalimu kasunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yakaterbiyan na tigyan na yassiru wa la tu'assiru basyiru wa la tunafiru ayat tigyan mga umatakan na pamakalamudkan na uwagkan o pamakarkan ayaman na niya napakalamudin yung mga tao na uwan yung sila napakaragani basyiru paman na panutulan yung kira na diyan po tuwa kapiyaw Islam dawatin yusiran sa iyong mutwa kapiyaw Islam na ubang kanwating nabitan wa Muhammad pamugaw bani pamugaw as mga tao sa iko kapakasuldiran sa iko ang kamatan ng Islam kahinan mga pagarian o kabayatan amadakal ang mga tao makasul sa iko ang Islam na pakilay tanukira na iyong mutwa kapiyaw ang kamatan ng Islam o kabayatan wa panggalabakan tanwa yang kaiyaga ng Islam na kailangan na kausaran tanwaya sa limu nagu kausaran tanwaya sa malakas subar tanong mga pagarian pamanaging mutuam yaulaw na si munabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agya mutuwa paman na biyalo sa mga kitab na supagitaw niyan na pumuntuan nila sa pambentengan pembetulan iran sa salamang kiro lawan taman na paman na pembetulan si nabitan wa Muhammad na siyabaran na nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam naginan mampi kailangan na paman na pagkumaan tanong sipatan tanwa paman na kailangan na makasawar tanong sagiyang kaiya paman na kabayan tanwa suwaga tanwa Islam na may puro anta aka lumangkap sagiyang kaiya paman na diyaw ang kusaran tanong sa kasuwar mga pagarian
Saya di makam bida-bida sumanga tahu. Anda pamanna gitu nakatawa pamanna. Ipululunian suka piawa agama Islam. Lagi ang kutua pamanna kaya pakabalak yan sa mga pangalang na inintargiyan. Alam po man ang mga tao, apian tunay iprabago ng mga tao. Mga galabaga marataan taaka mga katulwa maratana sa sabar niyan din. Lagi tumampuya manan yan na pang-apasagyang kutua panulo niyan. Pang-apasagyang kutua din yan ikan kindawatan sipo agamatan ng Islam. Ikadua itu mga ulama ako sa butro. Nagyang kutua paganamunta man nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala man yasyam ala yaday nagyang kutua mga tao ang pumagislam silang sa nagyang kutua masaw nabitan wa Muhammad. Naman ito. So pagtaw nabitan wa Muhammad nagyang kutua mga tao kainip masaw nabitan wa Muhammad na ayan na panamarkiran nabitan wa Muhammad. Na sumulukiran sumulsiran sa iku agamatan wa Islam. So nabitan wa Muhammad na kebubayan yang pun, Masya Allah. Tanto niya na kebubayan yang kutua kapakasullu mga tao sa iku agamatan wa Islam. Naman ang yung kutua paman na kapakapiyaw ginawa nabitan wa Muhammad. Di niya nakabayaw paman na sumanga tao na banyan silang ridua. Di niya nakabayaw ba sa mga tao na basiran di pekaranin ko agama Islam. Ayat nakabayaw na bitan wa Muhammad na sa mga tao sa iyang kutua masanian na pagalinsiran din sumul ko agama Islam. Sa linya din pumimili sa agama Islam. Kanabayar ko na bitan wa Muhammad na sa kakipulan na sunod ka ko agama Islam. Kagiyaman niya na siyang kurtang ka. Saka Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu, saka Umar, saka Uthman. Nayamanan niya na siyang kurtang niyo na sunod ka ko agama Islam. Nasakalusan po man nayamanan niya na rinuduwa ko niyo. Riningasa ko niyo na dagdaman yung bagian ko agama Islam di. So nabitan wa Muhammad na dagda pili-pili mga pagarya. Dan yan ang pamimili yung suagamatan wa Islam. Api ang tunay miya pasadutaw apaman na magalabang anta ka pirataratan yan sunabi anta ka rinidu yan sunabitan wa Muhammad na ayap nakabayaw nabitan wa Muhammad nagyang kutwa tao na makasunod si ikuagamatan wa Islam. Naginan suagamatan wa Islam ditan wa pumimili mga pagarya. Manakala mga tawa paman yan nadinganin gilabugan nagyang kutwa pimpara nga kadustaan. Naditanong sila naging mga pagarya pamugong. Madakal siya mga pamilya tanwa paman na din pugagama. Ugayin na din tanong sila na kayamanan niyan na pamugong. Panamaran tanong mga sunod sila sa ikuagamatan ng Islam. Panginoon tanong kira nagyang kutua kapiyaw agama Islam. Panginoon tanong kira nagyang kutua kita kasumbayang. Panginoon tanong kira nagyang kutua kita kapapuasa. Panginoon tanong kira nagyang kutua mga rukun agamatan ng Islam. Upama ukabaya tanong apaman yan na madakal matulutan si agama Islam at madakal mapakasultan si agama Islam kag isuturuan na si Allah subhanahu wa ta'ala. Nausaran tanong salimu sa mga pamilya tanong usaran tanong sa kasubar sa mga pamilya tanong usaran tanong sa kasubar sa mga seringan tanong usaran tanong siran sa ayang mananyan na mga limo sulang ulang ano kabaya tanong na apakasunod paman na makapag-Islam na usaran tanong siran sa limo sa lagid lang yung kutuwa kini kiyang galabakaw na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So nabitan wa Muhammad na punutun ng mga ulama ang kutuwa kini pamanganin niya sa imo tribu daw sa iyang kutuwa al-hidayat war-rasyad turuan walam yad'u alaihim bil 'adab wal istisal. Dan yang napanganya sa Allah yang kutuwa dos na mausugat sila na murka. Dan yang napanganya sa Allah yang kutuwa pamilya dos yang kutuwa pamanak yung kilainan ko agama Islam. Na dan yang sila napamanganin sa ayaman yan na murka anta kami yang kutuwa kasiksaan. Abudan yan na pamangniya paman na basiran mibuang anta kamabulang sa ikuagamatan ng Islam. Kagiyumatan na sunabitan wa Muhammad la yuridu illa linnas illa khair
na dahil muna kabayan sa mga manusia inunta nagyang kutuwa mapiyan. Masya Allah. Ayan na kabayan nabitan mo Muhammad si ulang ng mga tao. Nagyang kutuwa paman na makwasiran amapiya. Makasunsiran sa riyang kutuwa mapiya. Makasunsiran sa ikuwang Islam. Wala yarjuna lahum illa al-fawza wan najah. Kabayan nabitan mo Muhammad. Anta aga paman na kabayaw na bitan wa Muhammad si mga tao inunta nagyang kutuwa katamumpiya ang yang kutuwa kapakaapas sa alungan na mo. Masya Allah. Hinan sulabitan wa Muhammad. Dari mga pagariak paman na mapapadala mo kukusuyan na may tubayaman niyan narangit. O di na, kagul si mga tao paman na di ka makisunod po mga Islam kang nirinig po ako niyo. Di. Sulabitan wa Muhammad na tantos kanya nung umisebar ng paman na init pangalimuyan sulang-ulang mga tao si kumasaryan. Isa pa naman punutulatan o nagyang kutuwa tutulan si Iku kaya sulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Taif ay punulun yan si Iku pilukas ko ni nagyang kutuwa paman na mga tao sa Taif nagyang kutuwa Islam. Gagaya tutulan namunan nagyang kutuwa kaya panutulaw ng mga ulamatan rahimahumullah balasan siran wala nagusiyapan wa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga ulamatan ugay na panutulan tanong kumana kuruman kaanong kagasuya nagyang kutuwa paman na surat tanong. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang kutuwa panabuntaman yan ang mga tao na pagalindin mga sunod sa ikuagamatan wa Islam. Yang kutuwa paman na pinturutan wa sulabitan wa Muhammad na ayan na kabayan sa mga tao nagyang kutuwa mapya, nagyang kutuwa kapakapas, nagyang kutuwa yamanan yan nakapakadun. Na sulabitan wa Muhammad na inidulun yan sa Islam sa nagyang kutuwa paman na sa darba Taif, yang kaya Taif na paman na darba iniya para libu sa Madinah sa Makkah. Ugain nagyang kutu kaya umaan yan sa Taif, uli nagyang kutu mga tao sa Taif na yang kutu kaya pakongkor nabitan wa Muhammad na kaya umaan yang kiranuli na paman na miyaw lawla na bayran na nakiinom kira sulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kau baru sulabitan wa Muhammad ay ang tapian na mapia. Indudunia kira na diyang kutuwa kapakapas. Dia kutuwa paman na makalidas siran si ikuapuy kunarakan jahannam. Indudunia kira na diyang kutuwa kapakaisisa si iku Allah. Na paman na kuwaan sa diyang kutuwa mga tawag diyang kutuwa paman na asyir kapanakutu. Kali paman na diyang kanan na kapanakutu na isanan na galabang ay di prilaw Allah subhanahu wa ta'ala. Nayam yawman yan sa mga tao sa Taif na biljuhud apaman na bayran din inungki Rasulabitan wa Muhammad wasukriya anta akabayran din pagpapakaitu Rasulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal istihza ang yung kutuwa bayran din pisubasuman Rasulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil na parati Rasulabitan wa Muhammad. Sulabitan wa Muhammad na ayan tapian sa iyang kutuwa mga tao sa Taif nagyang kutuwa mapya paman na mga sunsilan sa ikuwa ng Islam ugain na salakawa kiyaw makirano nabitan wa Muhammad salakawa kiyaw makirano nabitan wa Muhammad nagyang kutuwa mga unuan sa iyang kutuwa mga tao nagyang kutuwa mga sufaahu mga unuan kiran antaka mga datukiran nabiran din na rin inusunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam fayadribuhu bil hijarati hatta yasila ad-damu min aqibayhi nabiran din na kiriyabak sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil hijara sa ayaman yan na mga ator taman na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pulpulong mga ulamatan ayong kutuwa mga panunyan na ayaman yan na piniliwan na rin naman na dia butuh yang pangasama na kita tuan. Daabas ipagkagula mga pangarian. Abay manan yan na sumuka si kupang tao ay kamu yang kakiran na dia butuh ang apian na makainan dinari ay manan yan na prabang amang atur. Naman na dia butuh
kutwa kia pangasabar Nabi tanwa Muhammad. Ya kutwa dan ya nakisulin din sa yang kutwa kipulun si kwa ng Islam. Miyok ito sa kapatay sa Nabi tanwa Muhammad antar inyong terus saya manan yan nakapatay. Bapila-pila manan yan nakalagalabi yung kutwa mga tao sa Taif. Pinutun ng mga ulama, wata, malaataw, bumay na yamanan yan na rumyabag si Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naman ang yung kutwa panabuntaman ng Nabi tanwa Muhammad. Limuskan yan si ulang-ulang wanukadin. Ayan na kabahayan na sumangataw na mga sulsin ko ng Islam. Nagyang kutubuwa punutul ng mga ulama abayran na naripira mga sulamitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punutul ng Aisha radiyallahu anha at tingin si sulamitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi Uhud? Bi'aisha qulu Aisha radhiyallahu anha sulamitan wa Muhammad atina ya Rasulullah. Banda tigina sunya benar agawi. Amin takaror kagiyang kutuak iya pangampuka aban yang penakiyaw kiyan lawan yang kutuak miyaw nauna. Si kwayaman aniyan nagawi Uhud yang kutuak gaswat Uhud. Agi suayamanan niya na gaswa Allahu a'lam na ayang miyatay siit mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na 70 kada kaliran. Siku gaswat Uhud apaman nagyang uto apaman na siku paganay na miyakataban din sa mga Muslim. Ugay na sabab sa niyang uto akiyaso pakailan siku paman na suwang kinalulagitan wa Muhammad. Lagi ang kutuwa batatan musa yang kutuwa paman na may pupuro adar pa na tumipad sila nagito magbuhi paman na miya kalidag yang kutuwa batad aba sila din na paman yan na paman na miya kalidag yang kutuwa batad na sila paman na yamanan yan na pagkapalang so mga Muslim. Nagito yamanan yan na sututulan ng mga ulama na 70 miya sahid po mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala na peneluk penagiyang kutuwa bapayan Asu Hamzah radhiyallahu anhu miya syahid bin sabiyang kutuwa masjid. Na sulamitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya kampumu sabiyang kutuwa uras. Agi ayaman niyan na madagal si mga sahabat niyan radhiyallahu anhu miya wafat miya syahid sabiyang kutuwa masjid. Naib siguro kung nabitan wa Muhammad na biyang kutuwa paman na biyang asasahid kung mga sulban yan na biyang makaupas sa mga tunganay mga pamiliran na pagkuro kanila na biyang kutuwa paman na biya sahid kung mga pamiliran ugayin na su Hamzah ama pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na daadi yung buku nagito imayan na biya rata ginaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagiyaman na niyan na isaw to sa ikong mga babayan Asu Hamzah na pagariskan yan ama unabitan wa Muhammad asu Abdullah. Nagupaman na isa sa kanyan asumiyupurtas si unabitan wa Muhammad si kumasa paman na pringasan sa kanyan ng mga Quraysh sa Makkah. Ini paninindag Hamzah radhiyallahu anhu sunabitan wa Muhammad. Ayakapun tulong si kumamasira nagyang kutuwa masa Akyat kawan Hamzah apaman yan na Abu Jahal na paman na pimbabasaan yan sa maras na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magalang sumagaan na sumiyong su Hamzah radhiyallahu anhu sa ikwayaman yan ng mga Quraysh na sumiyong yan sa Islam piyakalang kapyan ay man tuwat tigan ay mga Quraysh na sumsiinyo awinayaman yan na piginto kawan ng kanakano ay man to na sumiyong labo sa ikwawang Islam. Jadi yang kamu yang upamannya na sumpakiwatanan na su Muhammad nabaskan yan na yamanan yan na pumakarisib sa di mga pipiyasir kanu uwanius kanyan di mubasain sa mga rarataan takabanus kanyan din nakapakasakit dinanayamanan yan na dipinsa Hamzah radhiyallahu anhu sigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Yaqul wa Aisha radhiyallahu anhu
Ini pakai si mula bitan wa Muhammad tinggiana ya Rasulullah berada pernah minta lalu kasahit asuli yang bederka abad yang pernah yang mananya nak ia lawan yang dia putam ya udah sahur. Nah ayat ini sembah mula bitan wa Muhammad. Nanti dia hai Aisyah. Nanti dia yang demakan seiku pagtaw ka ayat mananya na sumamataw sa Makkah antaka sa Taif. Wa kana ashadda ma laqitu minhum yawm al-aqabah. Na ayat pinakamasakit na tigin na yung kutuam yaw laula siiko yawmul aqabah. Idha aradtu nafsi ala ibni Abdayani ibni Abdi Kilab. Pamana ini dulu na kanatigin na surang ama Islam. Sikong bawatan ibni Abdayani ibni Kulal. Falam yujibni ila ma arad na yung kutuam ini dulu ng piran siiko agama Islam. Nadairan dengan tinggiran matarima agiyang kutwa Islam. Fantalaqtu ana mahmubun ala wajhi. Nagyang kutwa timula bitan wa Muhammad nadairan katarima asiku agama Islam. Nainawaan ko sila na tinggiran. Nagyang kutwa masana tamtuloy na umakang bubuku at tingin na buntalakan. Naplala kaulun sunabitan wa Muhammad tantu mararatta ginawanian. Kapamanian nagyang kutwa kamakpian na magpipikirian na datari magyang kutwa mga tao. Falam astafik illa bikarni tha'alim na damod na tinunabitan wa Muhammad. Yang kutwa kaplala kaunian na siya kuat tingin na miyakatanit siya yang kutwa darpa. Akar na tha'alim. Farafa'atu ra'si. Na inipurwakan na tingin nagyang kutwa uluwakan. Faida ana bisahabatin qad adallani nagyang kutwa kiene kanatigyan sa puro namiene nagyang kutwa makampana muna yamanan yan na makasisino makuron. Panazaratu faida fiha Jibril nagyang kutwa tingin kiela yang usag yang kutwa gabun. Na ayam miene kanun na sumalai atas Jibril alaihi salam. Natian wa nakunian فقال إن الله عز وجل قد سمع قومك لك وما ردوا عليك فيتقين محمد نمت نسو الله سبحانه وتعالى نسل سمنا ربك نبينا ينقض وبنت بشرك وقبتوك سمنا رسول الله سبحانه وتعالى نبينا ينقض وقمنا Sembagir kagiang kutwa pagtaw kasagiang kutwa dira nakatarima si agama Islam. Nabu sabi na Rasulullah na kiyamasannya nagiang kutwa paman na kiyaruba kairar ka mga atur. Wa qad ba'atha ilayka malakan jibal. Na iman Tuhan Muhammad at Jibril. Nasyukur ka Allah subhanahu wa ta'ala yang kayang mga malaikat sa yang kayang palaw. Litamunahu bima syi'ta fihim. Kagiang kutwa mga malaikat sa iyang kutwa palaw na ayas sa mapakiyasuhon wallahu subhanahu wa ta'ala na sa isang kabayang ahay Muhammad na ayawanan yan na perunggal mo kaniran. Wa ma raddu alaik wa ana malakul jibal na isa tutulan na iyang kutwa paman na mga malaikat sa iyang kutwa palaw na siya lamiran sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pitro na ya Muhammad kami tingin sa mga malaikat sa iyang kaya palaw na saben sibu kami wallahu subhanahu wa ta'ala sirka litamurani bi amrika famashid sa salin sa kabaya kahay Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pumgilabang nami syita an utbika alayhim al-akhsabain upang atingin na Muhammad o ayak kabaya ka sa iyang kaya mga tao sa Taif na ikulo bamikiran na iyang kaya dua palaw na paman na ikulo bamikiran o kabaya kaya mananian na ito ba kamikiran na iyang kaya dua palaw na yamananian na ito ba kamikiran na yapitaro na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kataya supaman na inisumbulian sa iyang kutwa mga malaikatul jibal atigana bal arju an yukhrijallahu min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la syarika la wa la yusyriku bihi syai'a tiguna bitan wa Muhammad adi atigyan bali ukira na tigyan tubaga nagyang kanana dua palaw kaya tiguna bitan wa Muhammad pamanian na aarap penakan naubabu sagyang kutwaya mananian na pangawri masa antaka babuan na pamanna sagyang kutwang babawa taaniran
nama kali ukiran udina pamanna adung kirana turun Allah subhanahu wa ta'ala amang atawa simbo ni dan Allah subhanahu wa ta'ala ay sisa ang udina na yamanan yan ipanakuto Allah subhanahu wa ta'ala sa ito. Nama nagyan kuto pamanna kali mo unagitan wa Muhammad upang ang mga pagariya kung matanong itang sa mga ginawa tanong sa iyang kaya kayo ito kasubar apaman na dia manariya paman na mga ginawa tanong na titutalo din ako paman na malaagyan mo ito rarangit huway upang ako adna paman na biyakang bulaw na rangatano sa may ito mo na pamata-mata na rin ka suupetan huway suupetan huway na sulang kita ng Muhammad saman biyakang baya-baya sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala naman ito upama ko sulang kita ng Muhammad na adna paman na rarangit yan sa niya kung ito pagtaw sa Taif apaman na sunod sa mga malaikat sa niya kung ito paman na aksabay dua panaw na tingin ay Muhammad na iman ito na paman na sanin siya kabayakan upama ko ay kabayakan na pamikinan ikuluban niya kaya panaw na mata na mapumpulaw huwag na sulang kita ng Muhammad na dan yan usaw ito nahinan mga pagganit dia kaya rarangit na uwan na paman na ayun na mapiyan na niyang kuto akapasabartan ditan upaman na usar na niyang kaya rarangit si mga tao makasabartan maging mga pagariyan ayang pikiran tanong na kadang sira katanong niyang kuto at turuan ayang makambubaya-baya si kuturuan na suwallahu subhanahu wa ta'ala sa kanya ni din baya-baya sa turuan sa iyong mga uripan niya. Ayaw katanong na paman na ipululong tanong sa mga Islam sa ikuyaman na niya na kulugan tanong. Kenapa tanong pa na sa kanya katuruan sa iyong mga tao. Abiyah sulabitan mo Muhammad na pinturumin mo Allah. Innaka la tahdi man ahbabta. Kay Muhammad na di ka katuruan yan kung ito mga tao kabaya ka. Ugay na sa Allah subhanahu wa ta'ala na sa kabaya yan na tao na turun yan na katuruan tinagita tiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi na ng mga pagariyan. Api at anong panayaman na niyan na malaiswa. Apaman na api anto na panipaman na riyauta na liyang mutua darajatan. Nalitan upaman na daaka paartan si iku turuan si iku mga tao. Ayaw po pa para sa turuan na suwang subhanahu wa ta'ala. Nayar katanong nakapakasabat. Apaman na litan usar na liyang mutua rarangin sa liyang mutua apaman na di kipanunan ng sikwa ng Islam. Huway, di tanong paman na pamulong sa mga tao sa iyang mga paman na katari may ng sikudar. Di tanong sila na paman na bumasaan sa marata sikwa yung manan niya na katari may ng sikudar. Ay importante na di tanong di galabagan ng iyong kuto agamataro Islam. Naswallahu subhanahu wa ta'ala na sa kabayayan amaturo si ikwa ng Islam. Nakaturo din si ikwa ng Islam. So mga ulama natira na innama rahmatun nabawiyyatun lati ja'alatin nabi yung natira na kababalo yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimu si kulamu lang wa nuqadin na yuti paman na kiyas sababan asukul sunabitan wa Muhammad na kaya di patanian kundi na miya na pinyan ang iyong kuto akira babaw na iyong kuto amang ataw sa Taif. Namun manarito paman yan na kasandagan ng mga pagariya. Manuniyo man nagada-gada o pamang usariyang buto amasa. Na paman na sunabitan mo Muhammad lagi ang buto akyara sa inyan. Yang buto ayamanan yan na wata mala ataw bubay na paman na riyo bagirang sunabitan mo Muhammad. Na niyapin na paman na sunabitan mo Muhammad na niyapin yang kiranuto. Wakal buhul mungkasirang paman na miyanapin yan nagyang buto paman na biar butuh paman na supusuyan na tanto nung kumiyarata ginawan yan wala yatatakkar siwa insan al-khairi li haula'in nas nang paman na ayaw paman na kabayaw na bitan o Muhammad sa giyang kutuwa masa nagyang kutuwa mga tawa paman na kaya pakasakita ni Rasul na bitan o Muhammad na ayaw kabaya kinaro na bitan o Muhammad nagyang kutuwa mapya wa ikhrajuhum minat zulumat ila nur nagyang kutuwa mga tao na makaliusiran sa giyang kutuwa kalibutan na matagusiran sa giyang kutuwa sindaw na maturusiran sa giyang kutuwa paman na tituwa untuluwa gamatan o Islam.
isa pa nama penuntutan ng mga pagariya nagyang kutua paman na Fathu Makkah agil suayamanan yan na masa aso nabitan wa Muhammad na napaman yan na sumimos kanyan sa Makkah nagyang kutua kalang unangwan o mga tao sa Makkah aayang kadakaliran na kaya lawan ng susubra 10,000 na sumiyong tiran sa ikuwa kabatan basta naman nagyang kutua kaya pangasabar nabitan wa Muhammad yang kutua paganay apaman na kipenduduknya kira ng agama Islam na nilang terimaan. Biya kayo sana bitan wa Muhammad na sumsiran sa Makkah ay tunera na biyang kutua umrah na ingran sila ng mga Quraysh at iranahi Muhammad na biyang kanan na paman na mapipikiri wa kasulyu sa Makkah na imatuna niya merakan kibugay. Taman saya mananian na tutulan na surumar mula katawa na niya na nakirika. Abiyan turunyan siya mula bitan wa Muhammad. Ay Muhammad na sinan man matatago sa niyang kutu aribat. Nasa katari matatago sa niyang kutu abidar. Na inutanyo na yung pegar na sa niyang kaya kasulit dito sa Makkah. Nasunod bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na paman na miya kasabar sa kanyan. Namimpuni ng siya sa Manila kada yung magpunyong kutua masa aswallahu subhanahu wa ta'ala napaman nagyang kutua ini pagay si kunabitan wa Muhammad agyang kutua mga tao sa Makkah na sunod sila si kuwa kabatan Islam. So mga ulama natin na wayaftahun Nabi sallallahu alaihi wasallam Makkah. So nabitan wa Muhammad na kiyalakaniyan si kung mga tao sa Makkah agyang kutua Islam. Nasunyo na si kung Islam agyang kutua ayak kadakaniyan ang mga tao na 10,000 muqatil. Ayamanan yan na 10,000 wa kadakaniyan ang mga mamayamanan yan na mimigipti dawa. Ugain na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya pakasulindir yan siran si kuwagamatan ng Islam. Nasunamitan wa Muhammad na kiyan dituan yan nagyang kutua mga tao. So mga tao sa Makkah gitu so mga tao paman narinig ka sa irang sunabitan wa Muhammad. Yang kutu so mga tao sa Makkah paman yan ang piyabugawiran sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So mga tao sa Makkah asiran so mga tao paman nas ini suwiran nakabuluwas ikulabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinaman sa mga tawag piyak kaliwiran sunabitan wa Muhammad si Budar Payan. Katawatan wa sunabitan wa Muhammad as iskalian ini bawata sa Makkah. Daros kaniyang penayamanan niyan na pipiyagintaw. Sabab sa iyang kutu akapangaratay na niya na penayamanan niya na piyak kaliwiran sunabitan wa Muhammad sa Makkah. Wa katalu ashabahu wa kataluhum fi dinihim. Na madagal penayamanan niyan. Kung mga sahabong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang miyapatay ng mga Quraysh wa fatanuhu fi dinihim awayamanan yan na pinagtarata nila nagyang kutu ang mga sahabong nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maluni manutong pamimigila ng mga pagariyan apaman yan nagyang kutu apaman na 10,000 ayamanan yan na mga mukati apaman na magiputidawan Nagyang buto kaya pakumo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumyulidir sila din. Na sumyul sila sa ikuwagamatan ng Islam. Sa katawsi ko mga sahabong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa kaya buto paman na kaya pag-Islam ko mga tao sa Makkah. Natigyan na al-yawma yawmul malhama. Fayaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bal yawma yawmul marhama. Ya buto Yakot ayamanan yan. Nakiyagda mo mga sahabang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as mga tao na sunod silang sa ikuwang Islam. So mga tao sa Makkah na sunod silang sa ikuwang Islam natigran na iman to. Na iman to ayamanan yan sumasa apaman na lang unang wanunig pakay na ayamanan yan na piyakay rakami wagamatan ng Islam. Ayamanan yan na patuloy sila. Allahu a'lam. Upang mamugiman niya at saya. Ayaman na niya na so mga ulama natin na tasahillul hirma.
Apaman nagyan ko alipang apapakai dar kami mapakai na iman tuwatiru mga sahabat ako nami. Ugay na inisumbo mo nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tigin na di kagyang kaiyagawi ayaman na niya na Fathu Makkah asubin sa mga tao sa paman na Islam sa mga tao sa Makkah sumunod sila sa agama Islam nagawi ayaman na niya na kakakalibo ay ating nabitan mo. Paman naging muto ang mga tao miyaw man yan sa Makkah. Nagito sunang maliliman ganda-ganda dito sunang ataw. Ari ni kasairan sunabitan wa Muhammad. Dito sunang ataw apaman na piyamuwiran sunabitan wa Muhammad. Dito sunang ataw apaman na buludiran sunabitan wa Muhammad. Dito sunang ataw piyakaliran sunabitan wa Muhammad. Si iku paman na darapayan na sa Makkah at akabiyang utuwa siran sunang ataw madagalam yang patiran si mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun sedang naripian na upiyo nabitan wa Muhammad sagi utuwa masakya suliran ko Islam. Banya sila ng piyaki pamuno at tigyan ay fulan na miya patay kaso si fulan ay fulan na katay so yaman na inikid karakan skano so yaman na niyan na miya ko masiku wala yang sagyang utuwa kagugaw yaman na niyan na bulo na kuliw di doon tulgulaw daw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kainin panganin mo yan sirat. Oriyan yan at yung mga ulama nalumini usunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabiya mutu paman na aya kada kalian ayaman niyan na mga mama na sobra 10,000 ayaman niyan na sumil ku Islam wa kasyakisat absaruhum nagyang mutu ayaman niyan na magigila mga matayran nagumala ka sa mga pusuiran yantadiruna madha sayaf'alu bihim hadha al-qa'idul muntasir nanu anaya wagyang mutuwa mga tao sa makuwan tunay paman na ipagundir kiran nabitan wa Muhammad biya nakasilan din mga pagarian ayam yang pilihan ayam yang tak muslim mga ginawairan na tinagyaw nga sumasa paman na suban talo nabitan ang Muhammad biya nga sumasa yaman na niyan na giyeso ayaman na niyan na masati ang talo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ubatan niya mo saupi وهم الذين اعتادوا على الغدر والانتقام والتمثيل بقتل المسلمين. Iman tuatigian lagi ayaman na niyan na masa paman na kaso nabitan wa Muhammad gamada dalam yang patay tanus mga Muslim. Kama fa'alu bi Uhud wa ghayriha lagi ayaman na niyan o paman na biyawlaw sa Uhud gamada dalam yang patay tanus mga Muslim. Na aya ini sumbog kiran nabitan wa Muhammad. Naman nagyan uto paman na matatalusi ko mga Quraysh akala ko din na sa mga tao sa Makkah apaman nakalakiran ubasiran sa opyo nabitan wa Muhammad na yapi aya metro pirano nabitan wa Muhammad natiya na ya ma'asyara Quraysh ma tarawna anni fa'ilun bikum hayat tigiya na buwa tano Quraysh na anto na tigiya na ilayan yo anto na ipong apaman na anto na isuna anto na ipong galabo ka na kanrakano na ay nisumbagiran natigiran na kalu khairan akhun karimun wabnu akhin karim hayatiran Muhammad na yan na paman na matatalusi ko pamikiran ng Muhammad nagyang puto kaya ganatang puto ang mga tao sa Makkah yung puto paman na sila na pratarang tayo na bitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumingin nito sila natin mga ulama sa laging mayaman na niyan na biyakang sila sa yung puto ang mga kumbiran. Yang butuh paman na mapapadalam si munabitan wa Muhammad kana piyamala ang kapakasabaran mala nagidan so paman na resulta ang yang butuh kababalayo nabitan wa Muhammad rahma yang butuh paman na sunabitan wa Muhammad na ayami papanusi ko puso yan na yang butuh alimu apaman na yang butuh alimu amatatanusi ko puso yan na mararangkum yan ang kuntua paman na mga tawarin ni duwiran uli na paman na din nga sa iran sulabitan wa Muhammad ang gusto mga sahabat yan. Udah buat tim mga ulama ang kuntua alim wa mapapadalam si ikunabitan wa Muhammad na din yan sila din napian ang kuntua paman na biyaswas-was sa Fathu Makkah na din sila din napian nabitan wa Muhammad apaman na udah buat ang kuntua mapapadalam na limo وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ يقول إنما أنا رحمة مهدى نبيatan tu yang kuntu apamanna qatru nabitan wa Muhammad amatana tingena sakan nalim aku ayaman yan nasakan iko sababan sakato agyang kuntu amata namana agyang kuntu apamanna kadang ala subyul du Islam 10,000 ang mga tao sa Makkah na pagin sila ng subyul si iku amatan Islam
Naresulta niya mo ito apaman na katatamu ulimu ang kasabar sa ikupuso na bitan mo. Kenapa ya may pagpanuon naralagi? Kenapa apaman na dia mo ito at timuwa semua walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Upama po timuwa semua na wahai Muhammad ayaman niyan na marangit ka uli na ayaman niyan na matatamu ka niya mo ito apaman na kawaraw at akabangan na berata-rata isu mga tao na yamanan niyan na niya po ito ang malilimutarkan ang panaguyang kaya. Wala sulamitan wa Muhammad, alhamdulillah punalamatan si Allah kami ang balin sa kanya na Nabi yung rahma paman nalimu si ikula mula walo kami. Ayat kami papanu sa kanya punta pusuyan nalimu ginanayamanan niya na malapagana ng tanong. Paman ayat pangawalian tanong sa kanya kaya seminar tanong lagi kaya panutulan tanong sa kanya kaya paman na kana ikanapi kana iklimu aku papakasabar sulamitan wa Muhammad na ubat tanong mo buwari maswa ubat tanong mo maswa ayaman niya na matagong tanong yan mo tuwa panaruntaman akapakasuldo mga pamilya tanong mga ginawa tanong mga bangsa tanong sa iko ang Islam na ayaman na matagong sa iko mga ginawa tanong yan mo tuwa limo kapakasabar sa iko kipupan tanong sa iko mga tao. Saya tanong gusto at naman ang kaya ayaman na niyan na seminar tanong panganin tanong si Allah ayaman na niyan na miyasabog tanwaya upaman na kiyakuan tanwaya sa mga dowan paman na kiuman tanong si ko kanal tanong si ko agama tanong Islam katema po ayaman na niyan na yako magyang kaya pagariyakan na si Ustad Nasir na pagkabulos na sa Ustad darap akademi Sudan penalaman ako sa kanulang mga bagsakan sa iya po ito kasusuportan sa iya kaya silinatan pamandagin kaya silinatan na penuh-penaya sa iya po ito pausaran sa manakasubat apa yang pernah anda pinususubat terwatan mga mga pangalang hindi na mga ganun baka mapanad na pamanalitan na itar kapaman nasi itano kekuagian untuk akamapian tano ang upama ko makanini at tano pia naging kaya ka seminar na ira paman na miya pamular tano na naging si kekuagian untuk kapimpi aginaw panalaman tapos kanulang mga bagsang sa giyang kaya darpa aging kaya paman na kasusuportan sa giyang kaya seminar balangin sa mga datuan ta kaso mga may na napagalinakan sa kanulang na yamanan niya na panalamatan ayaw man penalamatan akan uli na penalamatan ko panagyan kaya mga pentanong mga pengesatan wasi tanira na pagkumasa isa kaya kaya yang manan yan online sa saya tanong tumana agyan kaya seminar tanong pagkadong naman kami susalam nagupaman na tanong agyan kaya ustad tanong sa kanya yung magbabali saya papanan ko paman na masusugo mga dato tanong sa agyan ko ito paman na kapag-apiyaw kapag-ingan na ubad na mapanutulira ang tanong mga balita ang nakakamapihan tanong na ibu tanong lagi kaya microphone sa salam kuskan wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Buro mikatnya sukuan ada penaulas ha? Sakadaga isunutan na makanan na yawanan ini kanya apa yang na ay ito piyata na sunutan mga lipoy wala niya